For Strategic Communications, ASEC Noel Reyes, lubos po ang aming pagpapasalamat sa pagtangkilik sa ating Interagency Task Force Virtual Presser. Ako po si Christine Evangelista, ang DA Assistant Secretary for Agribusiness and Marketing, ang inyong makakasama sa hapong ito. Ito po ang ika-52nd presser ng IATF Task Group on Food Security na pinangungunahan ni Kalihim William Dar ng Department of Agriculture. The task group is composed of 20 government agencies and is directed to make action plans towards food resiliency, energy, food value chain and logistics, water, agribusiness, and food procurement and distribution. Mapalad po tayo sa araw na ito dahil makakasama po natin muli ang Undersecretary for Operations and Farm Mechanization, si USEC ARIEL CAYANAN. Magandang hapon, USEC, at magandang hapon. Magandang hapon, ASEC. Ito po yung aming tinatawag na polycarbonate, no? So it divides me and USEC, but we can still see each other clearly. So kamusta ka na, USEC? How is your day? Ito po ay talaga po ang araw po natin ay palagi pong produktibo dahil tayo inspired sa mga ating magsasaka, mangingisda at sa ating pamunuan na si Secretary William Dar po. Ngayon po ay medyo tinamaan tayo ng sunod-sunod na bagyo. So siguro you become the man of the hour being in charge of operations. Sir, kamusta naman po? Ano po ang report natin regarding the damage sa agriculture? Tama po, ASEC. Pagdating po ng mga kalamidad at bagyo, ang interes po ng tao ay ang mga naging sakuna at saka po mga damage. So sa kasalukuyan po, interesado po ang tao na malaman kung ilan po ang farmers na affected. We have around 30,438 farmers. Ang total na area po na affected natin combined is 73,098 hectares. At ang value po ng atin pong mga napinsala in terms of metric ton sa crop ay 103,520 metric ton. Siyempre po gusto po natin lagyan ng kabuang alagaan in terms of piso ay 1.70 billion. At kung interesado po ang ating mga manonood, ang pagkakabaha-bahagi po niya sa pie, ang pinakamalaki po siyempre ang rice, 66% po. Ang corn ay may 7%. Ang high value po na kinakatawan ng mga iba't ibang gulay tsaka mga prutas po natin ay 26%. At ang others po or yung 1% ay pinaghati-hatian po ng fisheries, ng livestock po, ng agri, infrastructure at tsaka po ng machineries and equipment. Ayan. So yan, sir, ang damage, no, as far as Typhoon Kita is concerned. Ito po yung huling typhoon na tumama sa ating bansa. Ngayon, sir, now that you've established kung gaano kalaki ang damage, ang question naman po ng ating mga magsasaka, ano naman po ang tulong na maibibigay natin sa kanila? Alam mo, ASEC, itong maganda sa mga institutional reforms at saka po mga system na ginawa natin po sa DA, ay meron po tayong, dahil na po forecast po natin yan, meron po tayong ibig sabihin anong gagawin bago, during at saka po after. So number 1 po, ang quick response fund po natin na amounting to 795 million. Makikita nyo po, naka-plus po sa ating screen for rehabilitation of areas affected ay available po. Ang Survival Recovery po or Sure Loan Program ng Agricultural Credit Policy Council ay naririyan po. Nakaantabay din po ang indemnification funds for the Philippine Crop Insurance Corporation para ma-indemnify po natin mga affected farmers. That is the only way to transfer risk. At sa kabuuan po, para po meron naman po tayong mga datos, a total of 26,223 bags of rice seeds na kinakatawan po ng 6,785 bags of corn seeds at 1,792 kilograms of vegetable from regions 1, 4A, and 5, and 6 na mga tinalasa po at tinamaan ng bagyo ay nandiyan lang po sa atin. Isama na rin po natin na Region 9, of course, saka Region 8. So yan po, sir, ang ating mga interventions ginawa. So curious lang kami, sir, ano bang pinagkakabalahan ng ating mga regional field offices? How do they assist our farmers? At ano ba, kasi basically meron na rin nagtanong sa akin, sir, no, these are mga high value crop naman farmers. Ano ang tulong, anong pwedeng gawin ng ating mga RFOs para sa kanila? ASEC, ang maganda nga po ay siyempre yung patuloy po na pagbibigay natin sa kanila ng mga panuntunan at saka po mga advertisement at komunikasyon. One, ay palagi po nating parang switch, inactivate po natin ang DA Regional DRRM Operations Center. Nakaantabay po yan at nagsasabi kung ano yung mga
dapat at mga sang-ayon na dapat natin gawin. Naka-preposition po ang mga seeds, drugs and biologics po natin in safe storage facility para naman po pag dumating sa kanila ay talaga pong angkop at tamang-tama. Prepositioning po at coordination with the regional and local counterparts in monitoring this weather ay napaka-importante po as a K. And kanina po, tulad po nitong ginagawa natin, yung comms po natin, intensification of info dissemination of advisories to the APCOs, yung mga agricultural provincial coordinating offices natin, mga LGUs, and farmers leaders to harvest yung mga mature na po para hindi na po masira, advance harvesting, 26,910 na po ang atin pong na-save sa equivalent sa production out of the 109,364 metric ton amounting to 1.31 billion as a case. So there were proactive measures taken aside from yung ating quick response after the typhoon. Sir, question po, kasi food security is something that we are all very much concerned regardless of the situation. Dumaan tayo sa pandemya, ngayon naman typhoon ang ating pinagdaanan. Meron bang mga bagong direktiba si Secretary Dar regarding food security? Ang ating kalihim naman po, ayon po sa ating framework, ang ating pong IATF framework na aprobahan ay consistent. Ito po kasi responsive, hindi lang po during normal times, even in the calamity. Sapagkat ang paghahanda po natin, alam na po natin ang Pilipinas ay frequently visited at mananatili po yan habang siguro po tayo nabubuhay. Kanya po ang kanyang palaging habilin, let us remind everybody, the whole of the nation approach, the government approach, that continuous productivity should always be observed. Accessibility and movability of those produce should always be there. Of course, abusers should be taken out of the equation. That's why price stability should always be should happen, and when calamity happen or during the what they call challenging times, sustainable amelioration should be observed. That alone, yung pong tinatawag nating a food secure and resilient Philippines or country, which will be having a prosperous farmers and fisher folks po. And this will also encourage our stakeholders sa agricultural sector na tuloy-tuloy po dahil ang ating kagawaran ay siguradong nandyan para handa tumulong sa kanila. Ano pang bagyo ang pumasok? Ano po, meron pang tropical depression, Rolly, sir? Would you like to give us any update regarding this? Para lang po sa kalaman ng lahat, para po mas maliwanag na malalaman, nanggaling po tayo sa 3-4 na magkakasunod na mga bagyo. Hindi po natin maintindihan, Ase King. Correct. Oo. Hindi Sunod-sunod natin yan. iniimbitahan, pero Yes. kusa po silang nag-gate crash. So ngayon po, ang nandito po ay si Rolly. Ano po ba ang kalagayan? Pag sinabi po nating tropical depression, ayan po ang pinakamahina. Pag sinabi po nating isa po siyang typhoon, mas malakas. At pag sinabi na po nating cyclone, ay ibig sabihin yan po ang pinakamalakas na intensity. So as was mentioned by ASEC K, tropical depression mukha pong mild at beneficial po. But subalit, binugbog na po tayo ng maraming mga ulan, ay syempre po anything na dadagdag, nag-expect po tayo ng mga pagbaha. So mag-iingat po tayo sa mga area na may bahain po. Kay Rolly. Pero as a K, meron po tayong hindi po natin na-anticipate, pero darating. Titingnan po natin kung anong kanyang babaybayin. Si Sioni po. Si Sioni po ay mukha pong ang dating po ay typhoon po. So medyo po ito yung ating paghahandaan at yung bagsak po niya ay November 1 and 2. So isa pong maulan na undas o araw ng mga patay para sa ating lahat po. So siguro dapat din po ang ating mga magsasaka at mga ngingisda will always wait also for your advice, especially coming from the regional field offices, para alam po nila ang kanilang mga dapat gawin para kanilang masalba ang kanilang mga commodities at hindi tuluyang ma-damage naman po. Meron na pong advance instruction ng ating kalihim na ang option po natin ay meron po tayong naka-standby po talaga na 24/7 na bagamat holiday pong 1 and 2. Dahil po may bagyo, tayo po ay mag-aantabay at magbibigay ng mga advisories po. At habang dire-diretso po 24/7 ang ating pagtugon sa pangangailangan ng ating mga magsasaka, 24/7 din po tayo naghahanap ng solusyon. Sana, totoo, regarding palay prices, sir. Ito po hindi mamatay-matay na issue. Ano hong inyong, what do you think and what are our ways forward? Of course, ang sinasabi po natin palagi dito sa mababang presyo po ng palay, kinakausap po natin ng walang tigil ang ating pong mga what they call traders and millers na sana naman po ay wag aabusuin to sitwasyon na to. Sinabi na po ng kalihim, nagkaroon po tayo ng
what we call pagtaas ng ating pong ani ngayong nakarang semester, kanya po sana wag aabusin. Pero po, ang part po ng gobyerno, meron po tayong NFA Procurement Assistance. In fact po, dito po sa NFA Procurement Assistance po natin ay mahigting at walang tigil po. Makikita niyo po sa ating screen na hindi po tumitigil na bumibili ang ating pong National Food Authority. And of course, siya po ay ina-assist ng ating mga regional field office. Atin din pong ina-encourage sa ASEC ang ating mga LGUs to directly procure palay rice and other rice produced by farmers in their locality. Maganda rin po nating salaminin ang partnership din po natin with the other national agencies, mga institutional buyers po natin tulad ng DSWD, BJMP, Bureau of Corrections, mga hospital po sa mga lokal and everything. ASEC, nasabi po natin kanina yung the whole of the nation approach. Meron din po tayong provision for credit, loans at saka financial subsidies para doon naman po sa gustong mamili, gusto pong i-improve ang kanilang mga processing rice milling facility para po tumaas ang kanilang mga recovery. On top of that, of course po, yung inyo pong ASEC, DA at Kadiwa at Anyat Kita ay nandiyan po sa different modes and modalities. Yung provision po ng ating mga production support like the rice varieties with high market price. Sabi po ng ating kalim, nung tayo po'y makipanayam, ang mga mamimili po ngayon hindi lang po after sa volume or high yield, they are also after the quality. Kapag po mababang kalidad, siyempre po ang presyo bababa. So ang ating pong overarching po na goal ngayon, increasing farmers' yield, decreasing production cost, with quality yield po tayo. And finally, yung pong agribayanihan. Ano po itong agribayanihan na po? In union, their strength. In clustering, their strength. In consolidation, their strength. The economy of scale, yung pong patuloy nating farm clustering and consolidation program. Well, I think, sir, yung clustering is something na na-appreciate na rin po no, ng ating mga farmers dahil ito rin po is one of the ways that help them to be able to supply sa mga institutional buyers. Sir, you mentioned LGUs, no? Siguro very quickly lang, ano nga yung partnership natin with LGUs? I think the Secretary was also encouraging LGUs to buy rice and corn. Marami na po tayong mga good practices at saka po pwede na po nating sabihing mga gagayahin. Yung pong mga area na mga rice producing area po ng mga probinsya, if I may mention Mang Isabela po, ang Nueva Ecija, at saka po yung mga karatig probinsya, ay sila na po partikular ang bumibili ng mga ani ng kanilang mga constituents. So sa pamamagitan po nito, in different modes, pwede pong palay or pwedeng bigas, ay ipinamamahagi nila or binibenta po nila sa tama lang pong halaga, kanya yung farmers naman po yung nakikinabang din po. Thank you, sir. Now we move on to the next hot issue. No? Ang dami nating hot topics dito ngayon sa DA. Sir, ang tungkol naman po sa pork, no? Ang karne, kasi gumalaw po ang presyo ng ating pork. Ano po ba ang ating ginagawa? And maybe, can you give us an overview dun sa ating pork supply and demand siguro situation, including the inventory po? Actually po, sapagkat po ngayon ay alam naman po natin pandemya at marami po tayong mga institutional what they call sellers or mga restaurant, yung mga nagbebenta na hindi po fully open. Bagamat meron po tayong ASF, ay yung pong ating inventory po ng pork ay manageable pa po. Kaya lang po makikita po natin na meron pong pagtaas ng presyo. Kanya nga po, alam naman po natin na yung dalawang major producing region po natin, ang Region 4A at saka po Region 3 ay tinamaan po. Bagamat marami pa rin po tayo na clean or walang tinamaang ASF, yan po ang ating binibigyang pansin para po ating pagandahin. Okay. In fact po, sa supply po natin, mapapansin po ninyo, vis-a-vis the demand, ang difference po, quarter 3, quarter 4, para po dito sa taon na to, ay mukha pong relatively ay meron pa po tayong tinatawag na surplus. Okay, ang difference po ay positive. So, meron po tayong isang araw na what they call surplus para sa third quarter at para sa huling quarter ay 12 pong araw. So, ibig sabihin po yung mga mangangain po ng hamon o mga barbecue or mga karne sa pagdating ng Disyembre ay may enjoy nyo pa rin po yan. Kanya nga pong outlook po natin for 2021, kung ma-maintain po natin yan, ay maganda pa rin po. Maganda pa rin. No? Thank you very much, sir. Siguro now at this point, let's
start reading the questions. Meron po mga katanungan from our friends from the media. We received questions from Mr. Jasper Arcalas of Business Mirror, Shaila Francisco of TV5 One News, Isa Tan of Asian Agribiz, Annabel Surara of DZEZ Radio Aguila, Reven Ochave of Business World, Michael Guyagoy of DZXL RMN, Clay Pardilla of PTV4, Cory Martinez, People's Journal, Ray Pelayo, UNTV News, John Enriquez ng DZAS at si Cristel Merle ng ating AFID. So, first question, sir. This is coming from Miss Cory Martinez of People's Journal. Sir, update on ASF cases. Sa kasalukuyan po ay hindi po nagpapabaya ang BAI, NMIS, ang livestock program. Katulong po ang ating mga ibang departamento at ahensya tulad ng LGU and other interagency task force para po ating ma-control, ma-manage at ma-eradicate ang ASF. Ang katotohanan po sapagkat wala po pa siyang bakuna hanggang ngayon, talaga pong very challenging. Kanya nga po ang sinasabi natin, sa mga areang meron pa, let us manage it. Yung mga area pong wala, ay pwede po tayong mag-increase or mag-initiate ng production natin. Yes. At meron po tayong alternate protein substitute. Kanya nga po, yung isang tragedy ay maaaring opportunity naman po sa ibang mga sektor tulad po ng pagmamanukan, yung mga isda and everything, Christine. Yes, and along that line, si USEC Medrano, I remember mentioned about repopulating sa pagdating po sa ating mga hogs. That is also a direction that we are taking. Sir, next naman po, kay Miss Shaila Francisco. Hi, Miss Shai. Ang question po niya, maybe you can just reiterate. She was asking about the agri-damage ng data. Gaano kalaki ang impact nito sa ating supply? Pag tinignan po natin, of course, that amount of what we call 103,520 metric ton is still significant with a value of 1.70 billion. Right. Ang titingnan po natin, kung hindi po tayo nakapaghanda, it should have been greater than that. Ang sinasabi naman po natin, nasama po natin sa equation ng pagtatarget, pagpaplano natin yung mga kalamidad at mga bagyong yan. Kanya po, pag tinignan po natin, nandoon pa rin po tayo sa striking distance po natin. Nandoon pa rin po tayo sa parametro natin of our year-end and our beginning of the inventory next year po. Okay, thank you very much. So I think that would also mean we will have enough vegetables pa rin po sa ating mga palengke. Of course, Christine, ang vegetable po pag tinamaan ay mabilis din po magtanim, ay magpalipas ka lang po ng mga ilang buwan ay magtatanim po natin ulit Tama yan. po. So demand-driven naman po tayo. So alam po ng ating magsasaka kung ano dapat nilang mag-respond sa mga sitwasyon na ganyan. Now, sir, moving on to the pork situation again, kanina po na-mention nyo yung tungkol sa inventory natin. Meron po kasing mga nagtatanong at meron po silang na-mention that it has something to do with pagmamanipula ng supply ng pork. Can you comment on this? Actually po, meron po tayong isang what we call opisina na nagbabantay din naman po ng presyo. Ang tawag po natin doon ay Consumers Affair. At doon sa Consumers Affair ay meron pong sub-office, ang tawag po natin ay bantay presyo. Yes. Patuloy pong nagmo-monitor ang ating mga nasabing mga what we call empleyado at pag may nakita po silang pang-aabuso ay may mga measures naman po tayo, polisiya at saka mga guidelines kung paano po natin i-address yan. Okay. From Ms. Clay Pardilla of PTV News, ang question naman po niya ay, what are the measures na DA imposed to stop or reduce the coming of imported rice? Actually po, there are two ways on how to do it. Generally, the tariff measure and the non-tariff measure. Yung non-tariff measure po ay nasa DA po yun. Ang tawag po natin doon ay yung maigting, maigpit, at what they call stringent nating pag-i-issue ng SPSIC. In fact po, maliwanag naman pong sinabi ng ating Pangulo na sinusunod po ng ating kalihim at may guidance din po tayo sa ating mga mambabatas, Congress and Senate, that during the harvest season, we should not, the season itself, dapat po walang arrival dun sa time na yon. So of course, ang isa pa pong ginagawa natin para po lalo po nating mapaigting yan, habang pong pinag-ihipitan natin po at pamaayos sa paggamit niyan, ay bantayan din po natin ang smuggling. Kasi po ang smuggling, wala hong dokumento yan at hindi po yan nakikita ng ating border. So dapat po maingat po tayo at maigpit tayong lahat na binabantayan po ang ating smuggling po.
Tama, sir. So those are the measures taken po ng ating kagawaran to ensure that we are protecting the interests of our local producers. Meron po tayong tanong from Mr. John Enriquez of DZAS. What provinces will Metro Manila get its supply of pork? So balik na naman po tayo sa usaping karne. Dahil sabi po meron tayong shortage dito sa NCR. If it is true, meron po tayong pagkukunan. Saan po manggagaling ito? Well, siguro po napabalita na 60% of what we are producing here comes from the whole Philippines na po, wag lang po Metro Manila, but more than 10% of the population of the Philippines nasa Metro Manila ay still po ang Region 4A at saka po Region 3. There are nearby provinces beyond Region 3, which is Northern Province, na nagsusupply din po. At may mga iba naman po na nanggagaling sa bandang Southern Tagalog. But particularly, napansin nyo po, itong mga nakaraang linggo, ay meron na rin po tayong local na inangkat. When I say local, inter-island, coming from Visayas at saka po sa Mindanao. At significant na rin po ang nadala nating volume dito. So, ang kailangan po natin tingnan ay maayos na pagmamanage at pagbabantay sa ating mga cold storages po. Sir, galing naman po kay Mr. Jasper Arcalas uli. No? Some industry players are saying that supply problems could be worse starting January. Maybe we should clarify this. And what does the DAC coming 2021? And will prices shoot up to 400 per kilo? Yan po kasi mga, of course, the speculations are good. They are guidance for us to perform our good management practice. Kailangan po ay, pag sinasabi po natin na management, titingnan po natin mabuti. Ang sabi po ng kalihim, ang general principle at policy ng kalihim, we will go local. We will buy local. Ulitin ko po, go local. Buy local. Right. Pero po kung talaga pong may deficit tayo, import with those countries that are safe, that does not have pests and diseases will be our last resort. Correct. That is the only way on how we manage our food security. That's for food security purpose. Yes. No, but I think the efforts of bringing in the pork or the hogs from Visayas and Mindanao should also be one of our answer sa pag-address po ng presyo ng ating mga commodities, specifically pork, because if we have enough supply here in Metro Manila, then there is a way for us to make sure na hindi tumaas at hindi umabot po ng 400 pesos ang ating pork, especially by January. So moving on to our next question naman po, ito, this is I think in line, lahat ng tao pinakikinggan na ito. Ano po ang comment ng DA sa pahayag ni Pangulo na isasamang imbestigahan ang ahensya ng Department of Agriculture? Sa akin pong personal na pananaw ay isa pong normal at tama po na opinion at saka ano po polisiya ng Pangulo yan. Of course po, para masigurado po natin na bawat kawani, bawat gobyerno ay talagang nagtatrabaho na naayon, walang korupsyon, wala po tayong tinatawag na pandarambong pangungurakot, at everybody will be guarding their post, dapat po talaga. At kung wala naman pong kinatatakutan, bakit po hindi natin gawing i-entertain yung sinasabi ng Pangulo na dapat pong imbestigahan? That is a very welcome. We embrace it po dito sa DA po. Correct. That is part of good governance as well. And we have a responsibility towards every Filipino to make sure na ang ating pondo ay nagagamit ng maayos at napupunta sa mga tamang programa as well. Eksakto po, ASEC. Eksakto. Okay, next question mula kay Shaila Francisco po muli. May tinakda na bang bagong SRP for pork? Sabi po ng ilang tindera, mahirap sundin ang SRP, lalo na't lagpas 300 pesos na daw talaga ang bentahan ngayon. Ano ang planong gawin ng DA? I think this has something to do with yung pagdala natin ng hogs at ng pork from Visayas, no sir? May triggering point naman po siya. Alam naman po natin na kinocompute lang po natin ang farm gate price. And from the farm gate price ay may reasonable price na pinapatong po natin para magkaroon ng margin hanggang makarating po sa merkado or SRP. Pag nakita po nating lumampas po tayo dun sa mga tolerance na yon, ay immediately naman po ini-impose po natin ang SRP and some other what we call measures just like the price freeze po. Okay, sir, meron pa akong question, tuloy-tuloy pa rin ba ang pamamahagi ng PCIC? Paano ba makasama sa listahan na binibigyan ng PCIC at paano ito pinipili? Actually po ay ang PCIC po ay hindi namimili. Lahat po na makakapag-register nasa RSBSA po at nandoon po sa mga datos ng DA ay kanila pong bibigyan po ng what we call kaukulan po na pasiguraduhan o insurance po.
magsasaka at mangingisda, Ase Christine. Sir, on a general naman overview siguro, no, bigla tayong nasa macro level. Sa tingin niyo po ba sapat ang ating supply sa pangunahing pagkain? This is not only about pork but even about, I think, vegetables and other crops po. Well, of course, every week po nagpe-presenta po tayo sa MANCOM. Ang DA po ang namumuno sa Interagency Task Force on Food Security and Water. So doon po ay makikita po natin na when we say kasapatan, ay meron, sabi nga po, secured po tayo. And in fact, it was also reported na meron po tayong ibang crop nung last quarter, tulad po ng rice, na iyayabang na po natin, 16% po naging increase. 16%, no? A staggering 16% increase po Correct, tayo. correct. Sir, okay, tilapia naman po, may tanong dito. Di ba sapat ang supply ng tilapia? Nag-i-import ba tayo ng tilapia? Actually po, kung tilapia mismo ang pinag-uusapan, ay may kasapatan po tayo. But we have to understand, we're talking about the fishery. May mga ibang species po tayo na hindi po tayo sapat and they're complementing. So kung mapapansin po ninyo, sa tuna, sapat din po tayo, may surplus. Pero uulitin ko po, ang kinakatawanan po ay buong pangangailangan sa pangisdaan or sa palaisdaan. Kanya po, kino-complement po ng iba yan. Okay, siguro last question na po, no? Maybe let's add, no? Kamusta po ang food production natin ngayong last quarter? And considering yung ating demand, how are we faring? How is the department addressing food security if you are to look at the last quarter of the year, sir? Actually po, pag tinignan nyo po, ay sasalaminin at iikot po tayo sa mga basic po natin. Ang rice, corn, livestock and poultry, fishery, at saka po high value. In general po, ay alam naman po nating may kasapatan po tayo. And in fact, ayoko pong pangunahan ng PSA po, ayoko pong pangunahin ng NEDA, maglalabas na po sila ng report, ay mukha pong ang outlook po natin ay talaga pong may kasapatan po tayo. I think that is a very positive note, no, sir? And siguro with that, thank you very much for joining us today, sir. Hingi lang po kami ng iyong final message po sa ating mga nanonood, especially so sa ating mga magsasaka at mangingisda who are now really, they need to know what we are doing for them to ensure po food security and their productivity as well. Ang gusto lang po nating ipaalam, ASEC, in behalf of our secretary, in behalf po ni ASEC Noel, of course, na ang Department of Agriculture, lahat po ng dagok, lahat po ng sakuna, lahat po ng trahedya ay ating kinakaharap. Tinagurian po tayong frontliner, hindi po tayo tumitigil, at ang palagi po nating sinasabi, ASEC, na the threat of hunger is as actually vital as the threat of COVID. But at the end of the day, alpas. Ahon lahat, pagkain sapat, yan po ang adikain po ng Department of Agriculture. Hindi po tayo titigil. Nobody will be left. There will be no precipitate. Sabay-sabay po tayong gagaling, sabay-sabay po tayong mabubusog. At ang ating mga farmers and fisher folks, sila po ang ating mga pangunahing bayani, mabuhay po silang lahat. Maraming salamat, USEC ARIEL. At sa aming pagtatapos, muli kaming nagpapaalala sa lahat na dapat po ay tuloy-tuloy ang daloy ng pagkain at iba pang essential inputs para sa food production. Magtulungan po tayo para sigurado ang delivery ng mga pagkain at iba pang agri-commodities mula sa production centers hanggang pamilihang bayan. At muli po inuulit namin, sundin ang itinakdang suggested retail price para sa kapakanan ng lahat. Magkaisa po tayo para ang lahat ng pamilyang Pilipino ay magkaroon ng akses sa ligtas, dekalidad at murang pagkain. Nagpapasalamat kaming muli sa ating mga magsasaka at mangingisda na katuwang ng pamahalaan para kamtin ang food security para sa lahat. Gayon din sa lahat ng regional field offices, mga bureaus at attached agencies na kumikilos upang kamtin ang isang food secured and resilient Philippines with prosperous farmers and fishers. Sa Radio TV Malacanang, PTV4, PCOO, Radyo Pilipinas at higit sa lahat is Secretary Martin Andanar. Salamat sa pagkakataon na ibinibigay nyo sa amin sa DA at sa Task Group on Food Security. Please visit our website, da.gov.ph, or like our Facebook page. Ito po ang Department of Agriculture Philippines. Hanggang sa susunod na virtual presser po, magandang hapon sa inyong lahat.